Bicol Express. Ito tayo ng Bicol Express. Oh. Yan o. Daw ng kamuting kahoy. Yummy. Papalin muna natin. Paminta. Bicol Express. Ang sikat dito. Sarap niyan. Bicol Express. Antayin muna natin after 10 minutes. Ayan. Masarap. Ayan, lumalabas na yung ano niya. Bicol Express. Sarap yan. Pagin muna natin. Sarap yan, oh. Yan, malapit na siya magluto. Ito, yung ilalagay pa natin. Ayan. Gata. Para masarap. Gata yan. Fresh na ito eh. Fresh na gata ito eh. Mamaya ilagay natin yan. Pagkasarap. Yun oh. Bicol Express. Napakasarap na Bicol Express. Daw ng kamuting kahoy.